Now, let's answer question from random post at ito ay post ni Sir Jason dito sa Philippine Civil Service Review for All. Let's do, although sulat kamay ko ito, at for sure galing ito sa isa sa ating mga videos. So, gawin din natin ulit ito kasi parang siguro this was 3 years ago. I'm not sure kung kailan ko ito in-upload pero gagawin ulit natin ito, ang subtraction of mixed fraction or mixed numbers. Pero bago ang lahat, para sa mga first time pa sa channel ko, ito yung FB natin. At ito namang FB group, Philippine Civil Service Review for All, kung saan pwede kayo mag-post dyan. Marami tayong mga FB members na haping sagutan yung mga tanong ninyo. Tulad mismo ng sasagutan natin, at ilalagay ko rin yung, sa description ng video ito, yung link sa previous na video natin kasi nagawan na natin ito ng tutorial video. At ito naman yung iba pang FB groups na lagi natin tinatambayan at FB pages na posibleng makatulong sa inyo. Sa mga naghahanap ng mga libreng printable na reviewers, please see description ng video ito para sa detalye. Now, subtraction of mixed fraction or mixed numbers. Kapag subtraction, yung subtraction or and yung addition, kailangang pareho yung denominator. Ito hindi siya pareho. Kaya hanapan natin ang least common denominator. Kasi dapat pareho yung denominator. Kapag pareho na, kopyahin lang yung denominator. Now, for more examples sa addition and subtraction sa fraction, pwede nyong i-search fraction tapos dugtungan nyo ng Leonalyn para ma-sort out lahat ng mga na-upload na natin dati. Importanteng panoorin nyo yung iba pang mga videos natin regarding sa fraction kung paano mag-add and subtract. In finding the least common denominator, titingnan mo yung may pinakamalaking denominator which is yung 18. Si 18, ma-divide ba ng 3? Yes. So therefore, ang least common denominator natin dito ay 18. 18 divided by 3 equals 6. 6 times 1 and that is 6. So therefore, itong si 1/3 ay pareho lang sa 6 over 18. Now, kopyahin natin yung the rest sa ating equation dito. This is 8, 3 over 18. At yung operation na minus sign at si 2. Now, yung denominator ay kopyahin lang natin si denominator na 18. Ang problema natin ngayon, now yung mga numerator, 3 minus 6, magkakaroon tayo ng negative. Mas maliit si 3 kay ni 6. Meron naman tayong 8 na whole number dyan. So, pwede tayong manghiram sa 8. So, ngayon, kung manghiram tayo ng isang buo sa 8, si 8 ay magiging 7 na lang. Kasi hiniram natin yung 1 ni 8. Yang 1 na yan, kapag i-add natin sa 3 over 18, para i-add natin yan siya, yung 1 ay magiging 18 over 18. Bakit 18 over 18? 18 over 18 equals sa 1 pa rin yan siya. Bakit 18 over 18? Para pareho yung denominator para ma-add natin yan siya. So this will be 18 yung denominator. Yung sa taas ay 18 plus 3 and that will give us 21. Sa simpleng paraan, ang gagawin mo lang ay itong 8 magiging 7. Si 18, kopyahin lang si 18 na denominator. Tapos yung 18 na yan, i-add mo sa numerator mo na 3. 18 plus 3, that will give us 21. In other words, itong 8 and 3 over 18 ay pareho lang dito sa 7 and 21
over 18. Pariho lang yang dalawa. Now, kopyahin na natin si 2 at si 6 over 18. Now, kopyahin na naman natin itong denominator natin na 18. 21 minus 6, and that will give us 15. 7 minus 2, and that is 5. Itong 15 over 18 ay malist pa natin yan by finding the greatest common factor. Ang greatest common factor dyan ay 3. So 15 divided by 3, and that is 5. 18 divided by 3, and that is 6. Kopyahin natin si whole number na 5. Kaya ang sagot dito, 5 and 5 over 6. Another way, itong 3 over 18 ay malist natin yan by finding the greatest common factor, which is 3. Kopyahin muna natin si 8. 3 divided by 3, and that is 1. 18 divided by 3, and that is 6. So, kopyahin natin si minus 2 and 1/3. In other words, itong mismong 8 and 3 over 18 ay parihong-pariho lang dito sa 8 and 1/6. Now, ito naman ang isolve natin. Ang paghanap ng least common denominator, titingnan natin sa mga denominators dito kung saan yung pinakamalaki. Ang 6 ang pinakamalaki. Si 6 ba? Ma-divide ba sa 3? Yes. Kung yes ang sagot, ibig sabihin yan ang gawin nating denominator. Itong si 6. Kopyahin lang natin to. Now, kopyahin lang din natin itong si 2. Ang denominator natin ay 6. 6 divided by 3 equals 2. 2 times 1, and that is 2. In other words, itong 1/3 ay pariho, itong 2 and 1/3 ay pariho lang sa 2 and 2 over 6. Now, bago tayo makaproceed, tingnan muna natin yung numerators. 1 minus 2, and that will give us negative kasi mas malaki si 2 kay ni 1. So, therefore, ang gagawin natin ay mag-borrow dito mismo sa 8. Mag-borrow tayo ng 1, kaya si 8 ay magiging 7 na lang. Yung 1 mismo, ang equivalent ni 1, dito ang titingnan natin yung denominator, 6. So, ang equivalent ni 1 dito ay 6 over 6. Bakit 6 over 6, ma'am? Para i-add natin dito sa 1 over 6 natin. Kopyahin si denominator na 6. So, ang numerator 6 plus 1, and that is 7. So, therefore, this is 7 over 6. In other words, itong 8 and 1/6 natin ay pareho lang sa 7 and 7 over 6. Kopyahin na natin yung iba. By the way, isang pinakasimpleng gawin mo, yung denominator, kopyahin lang na 6. Then, si denominator na 6, i-add mo sa 1, kaya yan ay 7. So anyway, kopyahin na natin yung the rest sa ating equation. So this is minus 2 and 2 over 6. Ang denominator na 6, kopyahin lang natin. Numerators, 7 minus 2, and that is 5. Dito naman tayo sa mga whole numbers. 7 minus 2, and that is 5. Kaya ang sagot dito ay 5 and 5 over 6. Pariho lang sila. Next, number 2. Isolve ulit natin ito in 2 ways. Ang paghahanap ng least common denominator ay ganito. Tingnan mo yung mga denominators nila. Doon ka titingin sa pinakamalaki, 28. Ang tanong, si 28 ba, pwedeng ma-divide ng 14 kapag yes ang sagot? So therefore, pwede natin yang kopyahin. Yan na yung mismong denominator natin.
So, dito naman, 28. 28 divided by 14, and that is 2. 2 times 10, and this is 20. In other words, itong 10 over 14 ay pariho lang dito sa 20 over 28. Now, yan na muna. Doon muna tayo sa mga fractions. Itong 28, kopyahin lang natin si 28 sa denominator. Sa numerators, dito ay 12 minus, okay, minus tayo. 12 minus 20, negative yan siya, negative 8. So, ang kailangan lang natin, since meron naman tayong whole number na 5, hiramin natin yung isa dyan, okay, na i-add natin dito sa 12 over 28. So, ang matitira na lang ay 4. So, 4 plus 1 plus 12 over 28. Itong 1 na ito, ang equivalent nito ay 28 over 28 kasi yan yung i-add natin sa fraction na 12 over 28. Kopyahin si 28, numerator na ang numerator natin. 28 plus 12, and that is 40. So, itong 40 over 28, yan yung equivalent mismo dito sa ating 1 and 12 over 28. So, kopyahin natin itong si 4. Okay? And then, itong 40 over 28. In other words, ito mismong 4 and 40 over 28 ay parihong-pariho lang dito sa 5 and 12 over 28. Now, kopyahin na natin yung iba. Kopyahin natin mismo yung 1 and 20 over 28. Now, pwede na tayong mag-proceed sa ating subtraction. Yung denominator na 28, kopyahin lang natin. Yung mga numerators natin, 40 minus 20, and that is 20. Yung mga whole numbers natin, 4 minus 1, and that is 3. So 20 over 28, ay malist pa natin yan by finding the greatest common factor. Ang greatest common factor nito ay 4. 20 divided by 4, and that is 5. 28 divided by 4, and that is 7. Kopyahin si 3 na whole number. Kaya ang sagot dito ay 3 and 5 over 7. Another way. Kopyahin muna natin yung mga whole numbers dito. Minus 1. Itong 12 over 28. Malist natin yan by finding the greatest common factor. Ang greatest common factor nito ay 4. 12 divided by 4, and that is 3. 28 divided by 4, and that is 7. Next, ito namang si 10 over 14, ay malist natin yan by finding the greatest common factor, which is 2. 10 divided by 2, and that is 5. 14 divided by 2, and that is 7. Therefore, itong 5 and 12 over 28 ay pareho lang dito sa 5 and 3 over 7. At ito namang si 1 and 10 over 14 ay pareho lang dito sa 1 and 5 over 7. Sinisimplify lang muna natin. Now, pareho yung mga denominators nila na 7. Ang problema natin ay yung mga numerators. 3 minus 5, ang sagot dito ay negative 2. Pwede namang iwasan yung negative sa ating fraction kasi pwede naman tayo manghiram dito mismo sa whole number na 5. So kung hihiraman natin yung 5 na yan, si 5 ay magiging 4 na lang. Yung 1 na hiniram natin, i-add natin yan sa mismong 3 over 7. Now, kung i-add natin yan siya, pwede namang ganito. Isang paraan sa pag-add.
Ang 7, kopyahin. 7 times 1, and that is 7. 7 plus 3, and that is 10. So, kopyahin si 4. In other words, itong 4 and 10 over 7 ay pariho lang dito sa 5 and 3 over 7. Isa pang paraan, maliban dyan, isa pang paraan. Kopyahin si 7. Itong numerator at denominator, i-add mo lang yan, and that is 10. Pariho pa rin yan siya. Isa pang paraan pa. Depende lang sa inyo kung saan ang gusto nyo, kung saan kayo hiyang. Itong 1 na ito ay 7 over 7. Again, 7 over 7 ang ginamit natin para ma-add natin sa denominator na mayroong 7, itong 3 over 7. So, kopyahin yung denominator na 7. Numerator, 7 plus 3, and that is 10. So, pariho lang din. So, kopyahin na lang natin yan, 10 over 7. So, therefore, this will be 4 and 10 over 7. Kopyahin yung subtraction. Kopyahin naman natin yung pang-minus natin na 1 and 5 over 7. Now, pwede na tayong mag-subtract. Yung mga denominators, kopyahin lang natin, 7. Numerators, 10 minus 5, and that is 5. 4 minus 1, and that is 3. Napapansin nyo ba, yung sagot ay pareho lang din, 3 and 5 over 7. So, nasa inyo na yan kung saan sa mga solutions na pinakita ko sa inyo ang hiyang kayo or yung like nyo ba na gawin. Next, number 3. Ito mismo yung tanong sa post na yon. So, isolve ulit natin ito in 2 ways. Sa paghahanap ng least common denominator, tingnan natin yung pinakamalaking number, yung pinakamalaking number sa denominators. 82. Si 82 ba, ma-divide ba ni 41? Kapag yes ang sagot, ibig sabihin automatic yan yung denominator natin. Yan yung least common denominator. So ito, kopyahin lang natin dito. Kasi 82 man yung denominator natin dito. Now, itong sa kabila, dapat 82. 82 divided by 41, and that is 2. 2 times 8, and that is 16. Tapos, kopyahin si 3. In other words, itong si 3 and 8 over 41 ay pariho lang, equal lang siya sa 3 and 16 over 82. So, ngayon, pwede na tayong mag-subtract. Kopyahin si denominator na 81. Ngayon ang problema, si 14 mas maliit kaysa 16. Mag-negative 2 tayo niyan. Na pwede namang manghiram tayo dito sa 8. So si 8 ay magiging 7 na lang. Now, bigyan ko kayo, I am going to give you 3 ways kung paano i-add yung mismong 1 dito sa 14 over 82. So, 3 ways ang ibigay ko sa inyo. Depende na lang kung saan kayo hiyang. Una, 82 times 1, and that is 82. Plus 14, and that will give us 96. So, 96, kopyahin si 82. Another 1. Itong si 1 ay equivalent sa 82 over 82. Wait. Si 82 over 82. Kasi si 82 divided by 82, and that is 1. So, bali, itong 1 na ito ay magiging 82 over 82. Pwede na natin siyang i-add, kopyahin yung denominator na 82. 82 plus 14, and that is 96. Another 1, kopyahin si 82 ulit. 1 lang naman yan, so ito lang yung i-add natin. 14 plus 82,
96. I-add mo lang si numerator at saka si denominator. So, therefore, this is 96 over 82. So, in other words, itong si 8 and 14 over 82 ay pareho lang sa 7 and 96 over 82. Next, kopyahin natin si minus 3 and 16 over 82. Next, yung denominator ay pareho na sila or kanina pa sila pareho. Kopyahin natin yung 82. Yung numerators natin, 96 minus 16, and that is 80. 7 minus 3, and that is 4. Now, remember na ang ating sagot ay dapat nakasimplify. Itong 80 over 82 ay masimplify pa yan by finding the greatest common factor, which is 2. 80 divided by 2, and that is 40. 82 divided by 2, and that is 41. Kopyahin si whole number na 4. So, ang sagot dito ay 4 and 40 over 41. Pero doon muna tayo sa solution number 2. Ang gagawin natin ay isimplify na natin ito ngayon na by finding its greatest common factor, which is 2. So, kopyahin muna natin si whole number na 8. Now, 14 divided by 2, and that is 7. Yung denominator na 82, i-divide natin ng 2, and that is 41. Kopyahin natin yung 3 and 8 over 41. So, itong 8 and 7 over 41 ay pareho lang dito sa 8 and 14 over 82. So, mag-proceed na tayo. Pareho yung denominator na 41. Yung numerator, 7 minus 8. Mas malaki si 8. So, mag-negative 1 tayo dyan. So, para hindi yan mangyari, mayroon naman tayong whole number na 8. So, mag-borrow tayo ng 1 dyan. So, si 8, ang matitira na lang niya ay 7. Uulitin natin kung paano nga mag-add ng isa dito sa 7 over 41 sa tatlong paraan. Although itong tatlong paraan na ito ay pareho lang, pero ipakita ko lang sa inyo para klaro sa iba. 41, kopyahin mo yan. 41 times 1, kasi pareho lang naman yan sa 1 and 7 over 41. 41 times 1, ang itong mixed fraction na ito ba, gawin nating improper fraction. So, 41 times 1 equals 41. 41 plus 7, and that is 48. Now, isa pa. Itong 1 na ito, para ma-add natin sa 41, dapat ang denominator nito ay 41. So, ang numerator, obviously, 41 din. Para equivalent siya sa 1. So, 41 over 41, that is equals to 1. 41 over 41, i-add natin sa 7 over 41. Kopyahin si 41 na denominator. 41 plus 7, and that is 48. 48 over 41. Pareho na sila. Isa pang paraan. Itong 41, kopyahin lang. Since 1 lang naman yan, so ito lang i-add mo. 7 plus 41. Yung numerator at denominator, i-add mo lang yan siya, and that will give us 48. So, therefore, itong 48 over 41 na yan, pareho na yung tatlo na yan. So, 48 over 41. Itong 7 and 48 over 41 ay pareho lang yan sa 8 and 7 over 41. So, pwede na tayong mag-minus dito sa ating 3 and 8 over 41. Yung denominator na 41, kopyahin na natin yan siya. Numerators natin, 48 minus 8, and that is 40.
7 minus 3, and that is 4. Kaya ang sagot dito ay 4 and 40 over 41. Yan yung sagot dito sa number 3. Next, number 4. Ito si number 4, yung mga fractions natin dyan, hindi natin yan ma-list, hindi natin yan ma-simplify. Kaya isang solution lang ang magagawa natin dito. Hanapin ulit natin yung least common denominator. Paano hanapin yung least common denominator? Tingnan mo yung mga denominators nila. 3 at saka si 21. Doon ka mag-focus sa pinakamalaki. Ang tanong ngayon, si 21 ba ay ma-divide sa 3? Kung yes ang sagot, so yan yung denominator natin. And by the way, para sa detalye kung paano hanapin yung denominators, yung least common denominator, pwede nyo i-search LCD, tapos idugtong nyo lang yung Leonalyn para ma-sort out lahat ng mga dati na nating na-upload. Meron din tayong greatest common factor. Pwede nyo i-spell out mismo yung greatest common factor at saka itong LCD. Idugtong nyo lang yung Leonalyn para ma-sort out yung dati na nating na-upload na mga tutorial videos na yan. Now, itong 21, so kopyahin na natin si 1, 19 over 21 at yung minus sign. So, 21 yung denominator natin. 21 divided by 3, and that is 7. 7 times 2, and that is 14. At kopyahin si 9. In other words, itong 9 and 2/3 ay pareho lang sa 9 and 14 over 21. Pareho lang yan siya. Tingnan mo ulit yung numerators natin. 14 minus 19. Mas malaki si 19 kaysa ni 14. Kaya masasagot natin dyan ay negative 5. Na pwede naman tayong manghiram mismo dito sa 9. So, manghiram tayo ng isa dito sa 9, so magiging 8 na lang yan siya. So, ang 1, i-add natin mismo sa 14 over 21. Ipakita ko ulit yung mga iba't ibang paraan. Yung 1 plus 14 over 21 ay pareho lang yan sa 1, and 14 over 21. Pareho lang yan siya. So, ipakita ko lang sa inyo yung katulad kanina para hindi nyo makalimutan. Kopyahin si 21. 21 times 1 equals 21 plus 14, and that will give us 35. So, 35 over 21. Another way, itong 1 na ito ang equivalent niyan ay 21 over 21 para ma-add natin dito sa 14 over 21. Kopyahin si denominator na 21, yung numerators natin, 21 plus 14, and that is 35. Isa pa, 21 yung denominator. Since 1 lang naman yan, itong dalawa ang mismong i-add natin, yung numerator at denominator. 14 plus 21, and that is 35. 35 over 21. So, therefore, itong 9 and 14 over 21 ay pareho lang dito sa 8 and 35 over 21. So, proceed na tayo sa ating subtraction. Minus 1, 19 over 21. Si denominator na 21, kopyahin natin yan siya. Mga numerators natin, 35 minus 19, and that is 16. 8 minus 1, and that is 7. Kaya ang sagot dito, 7 and 16 over 21. Itong 16 over 21, hindi na natin yan malis kasi wala silang, ang greatest common factor lang naman sa dalawa ay 1. So, yan na yung sagot. Next, number 5. Kung paano natin sinusolve yung item number 1 to 4 natin, ganun din ang gagawin natin dito. Uulitin natin pagdating sa subtraction and addition, dapat pareho yung denominators. So, ang paghahanap ng least common denominator, at para sa detalye niyan, pwede kayong
pwede nyo i-search yung least common denominator na yan. Dugtong nyo yung Leonalyn para ma-sort out yung mga dati na natin na-upload. Tingnan mo lang yung pinakamalaki, 20. Ang 20 ba ay ma-divide ni 10? Kapag yes ang sagot mo, therefore, ang least common denominator natin dito ay 20. So, yung mga denominators natin dito ay 20. So, dito sa kabila, 20 lang din naman yan. So, kopyahin mo lang yan siya. Next, 20 divided by 10, and that is 2. 2 times 7, and that is 14. So, kopyahin natin si 9. Therefore, itong 9 and 7 over 10 ay pareho lang sa 9 and 14 over 20. Tingnan ulit natin kung makaproceed na ba tayo sa subtraction. Yung mga numerators natin, 14 minus 17. Mas malaki si 17 kaya ni 14. So, mag-negative tayo niyan. Pwede naman tayong manghiram mismo sa whole number na 9. So, si 9 na naman ay hiraman na natin ng isa. So, ang matitira na lang niya ay 8. So, diretsahan na lang natin. Itong 8 na yan, meron tayong denominator na 20 dito. Tapos, i-add mo lang yan siya. 14 over 20, that is 34. Kailangan ko pa bang ipakita yung tatlong ways nito? Kung sakaling nakalimutan nyo, i-review nyo na lang mismo ang videong ito. So, in other words, ito namang si 9 and 14 over 20 ay parehong-pareho lang dito sa 8 and 34 over 20. So, pwede na tayo makaproceed. Kopyahin muna natin itong 4 and 17 over 20. 34 minus 17, and that is 17. Yung denominator, kopyahin lang. Yung denominator na 20. Next, 8 minus 4, and that is 4. So, therefore, ang sagot dito ay 4 and 17 over 20. Yung fraction natin na 17 over 20 ay hindi na natin yan malist kasi ang greatest common factor ng dalawa na yan ay 1. So, yan na yung final at simplified na sagot. Thank you for watching, and all I hope mayroon kayong natutunan sa videos natin. And a special thanks pala sa lahat ng mga mahilig mag-likes, sa lahat ng mahilig mag-iwan ng mga magagandang mensahe na nakaka-inspire. Thank you so much. May God bless you more than pa sa in-expect nyo. Thank you and God bless.